Make it feel softer, brightening, detoxifying, exfoliating. 1 tablespoon of sugar. Sugar is a natural exfoliating to give smoother, and 1 teaspoon of baby oil. It helps to hydrate the skin, preventing dryness and leaving it feel soft. Perfect itong kombinasyon na ating mga nilagay. Nagbibigay exfoliate, makinis, malambot sa ating balat kasama ng toothpaste. At 1 teaspoon po ng toothpaste na siyang magbabalance dito sa ating mga ginamit na ingredient. At nagdi-detoxifying na rin to sa balat natin. Dry skin, pwedeng gamitin, tumutulong mag-exfoliate dahil sa sugar. Sa paggamit at pag-apply nito, dahan-dahan lamang, imas o i-scrub. Binabalik sa lambot at kinis ng ating kutis. Kahit 1 beses sa 1 linggo, pwede natin itong gawin na in-exfoliate na rin ang ating kutis. Kahit saang parte ay pwede natin itong ilagay sa ating balat. Nagbibigay malambot at makinis dahil na rin sa dala ng sugar. Pagkatapos ng 5 minutes, pwede mo na itong dalawan. At pwedeng ulitin, 2 beses, 1 beses sa 1 linggo, ay pwede ito. Thanks for watching, guys!